akin. No? So nakita naman ninyo, bigyan ko kayo ng update ngayong month of September dahil September na. No? So meron tayong big news para sa inyo. Abangan po natin dito sa Kawasaki Big Bikes yung kanilang bagong model. Yes mga idol. So nakikita nyo po, meron tayo ditong Vulcan S650. So meron na tayong small brother nito. Ano ibig sabihin nun mga idols? Meron na tayong entry level 400cc na Vulcan Vulcan S Eliminator 450. So yan po ang ating aabangan ngayon mga idols. Ayan. So ito po, nandito tayo ngayon sa Kawasaki Leisure Bikes Pangasinan. And ito po from Wheeltech. No? So tayo po ay nakisuyo para makapag-vlog at makapaghatid po sa inyo ng update para po sa mga Kawasaki Big Bikes na meron dito. And syempre, dito po, meron silang mga units na available at display na pwede nating i-share sa inyo magkano yung presyo ngayon yan, ngayong September na yan. At siyempre, kasama na rin po yung mga magiging update pa natin tungkol sa mga paparating nilang bagong big bikes. So ngayon mga idols, month of September, meron tayong aabangan na bagong model from Kawasaki. Yan nga po ang kanilang cruiser bike, entry-level, expressway legal na Eliminator 450. Nakita naman po niyo sa ating playlist, meron tayong mga specs and bagong vlog para dito. No? Sinare ko na sa inyo yan mga idols. At atin nga pong ibibigay sa inyo yung ating final update. Kasi kinausap po natin yung manager nila dito. At nag-ask nga po tayo kung kailan nga darating yung actual unit ng ating 450 Eliminator. So sa mga idols natin, shoutout po sa inyong lahat dyan, yung mga nanonood. Meron tayong 23 viewers ngayon. So sa mga idols natin, pwede kayong mag-leave ng inyong comment. Mag-comment po kayo kung ano yung kursunada nyong big bike dito po sa Kawasaki. At try po natin explain sa inyo kung magkano yung presyo niyan at yung kanyang installment. Ano. So yun, idol, sakyan mo nga yung C900 kung kaya ko. So yun, sabi ni idol, gusto niyang sakyan ko yung C900. Ano. So tignan natin ng idol, siguradong kayang-kaya niyan. Actually, yung C900, mababa lang po ang C-type niyan. At gusto ko sa inyong pakilala muna yung ating manager po ng Wheeltech Pangasinan. Yan po. So yan po si Idol. Yan, shoutout po kay Idol Sir Joel. Siya po ang ating branch manager dito sa Wheeltech Pangasinan. At kung gusto niyo bumili ng Kawasaki Big Bikes, you can approach him. Siyempre, makakuha din tayo ng magandang, alam niyo na, discount or promo sa kanila. Siyempre kung meron man, di ba? So kung gusto niyo bumili ng Big Bikes ngayon, Kawasaki or Suzuki, ito pong kanilang branch, meron din Suzuki Big Bikes sa kabilang site. Pero pamaya, tingnan din natin yung mga big bikes nilang available dito. At hanapin niyo po si Sir Joel. Ano? And tingnan niyo yung video description natin. Nandiyan po yung contact number nila. Para kung mayroon kayong inquiry or details na gustong malaman, yan po, nandiyan po lagi si Sir Joel to sagutin yung mga inquiries niyo. So si Sir Joel nga pala. Sir, paano po yan? Invite mo naman yung mga idols natin. Unang-una po, maraming salamat sir ulit sa pagbisita. Yes. So sa lahat ng mga kaibigan ko dyan na nanonood ngayon, yes. So paki-follow and subscribe si Sir Boyet. Yun, tama, di ba? So then, unang-una po, then secondly po, invite ko din po kayo na mag-drop by dito po sa Wheeltech Big Bikes dito sa Pangasinan. So madali lang po kami makita, harap lang po kami ng Robinson's Place, Pangasinan. Yun, so kung big bike po ang hanap nyo, meron po tayong Kawasaki at Suzuki Big Bikes. So service po, meron din po tayo at meron din po tayong spare parts. Yun, kumpleto po tayo dito ngayon sa Kawasaki Big Bikes Pangasinan. Ano? Meron silang service, meron silang Suzuki spare parts, pwede rin kayong bumili dito. Even kahit hindi nyo ngayon nabili yung motor siguro dito, pwede naman din sila magpa-PMS. Ano? So yun mga idols, napakagandang information yan para sa mga idols natin na meron ng big bikes na owner dyan. Ano? So yan po, si Sir Joel, salamat po sa kanya. At ngayon, pupuntahan natin yung mga nakadisplay niya ditong mga bikes. At titingnan po natin lahat po ng price niyan para may update na rin kayo. At kung gusto nyo bumili, matik na yan. Inquire lang kayo kay Sir Joel. Nandiyan po yung contact number natin sa ating video description. Salamat po Sir Joel. Thank you sir. Alright. So mga idols, sa mga supporters po ni Sir Joel o mga kilala niya, baka pwede namang i-subscribe tayo. Yan po. So salamat po mga idols ha. And again, 31 viewers po tayo ngayon at shoutout po sa inyong lahat sa mga nanonood dyan. Siyempre yung kanyang request, ito po yung ating nasa likuran, Z900 to, standard. Alright, inline 4, 900cc. Kompleto na to mga idols, may traction control, may ABS, TFT panel, naka-Bluetooth connection. Ano pang hihilingin mo, kompleto na to. Kumbaga, wala na kayong gagawin pa, hindi na kayo mag-upgrade. Ano? Talagang sulit na sulit tong bike na to. Kaya ito, tingnan natin ha.
So yan mga idols, meron tayo ditong C900 Special Edition saka Standard. So kung gusto nyo pong bumili nito ngayon, wala na kayong gagawin, tawag na po kayo dito sa kanilang branch. At available tong units na to, meron tayong Standard, meron ding Special Edition. So yung pagkakaiba niyan, siyempre, bibigay ko rin sa inyo later on. Pero yung presyo po ng ating Standard version, siyempre gusto nyo malaman, ang ating Standard ay 566,500 pesos. Yan po yung presyo niya. Again, meron pa itong kasamang LTO registration pag binili nyo ng cash to. Sa installment naman, check nyo na lang sa ating video description, doon ko ilalagay lahat mo ng installment na presyo nito. At itong ating standard version, siyempre, kita naman po ninyo, malaki po yung difference sa special edition. At yung special edition natin pala, para malaman nyo yung presyo, 618,000. So yan po, 566 versus 618. Ano ba yung difference nila? Kitang-kita naman ninyo, meron tayong mas magandang suspension din sa kabila at naka-Brembo, no? Siyempre yung kanyang all-in suspension sa likuran, yun po yung pinaka-difference nila. Pero almost the same po sa kanilang design at style. So itong ating C900, tingnan natin yung kanyang seat. Nag-request po si Idol, Meron tayong 45 viewers ngayon. Shoutout po sa inyong lahat. Paki-like po yung ating video. Yan. So si Sir Joel talagang super happy siya na nandito tayo at pakita natin yung bike nila. So ang height ko po 5'6" mga Idol, Pero ako 5'6", kayang-kaya ko pong hindi naman masyadong tipto. Saktong-sakto lang po yung ating paa dito. Pero hindi ko na siya kasi nakasahitan Pero sa mga idols natin ng kahit 5'5", 5'6", 5'4", tingin ko kayang-kaya nyo pong sakyan at i-rides to. Walang problema. Komportable pa rin kayo sa inyong rides kahit malayo pa yung pupuntahan ninyo. So yan yung ating C900. Standard version at yung ating special edition. Again, yung presyo nito 566,000, 618,000 po itong ating special edition. So, mamili na kayo kung ano yung gusto nyo, kung ano yan, style sa kayong pormahan yan. So, ang pagkakaiba lang nila, yung mga components, mas premium yung ating special edition. Siyempre, kaya nga sinabing SE, special, yun po. And, meron tayo ditong all-rounder na bike. Pag sinabing all-rounder, titignan mo yung design niya, parang sports bikes, Pero pan-touring din po ito. Yun yung kagandahan nito. Kaya talagang relax din ang ating magiging riding position. Saka sigurado kahit malayo pa puntahan ninyo, hindi kayo mapapagod kagad. Hindi siya nakakapagod gamitin, Saka ang kagandahan dito, 1,000cc na to, plus naka-inline forma. Yan po yung ating Ninja 1000 SX. Napakaganda rin ito mga idos. Kita na yung kanyang pinakakulay at yung mukha niya, Ayan. So itong ating Ninja 1000 SX, ang presyo po nito ay 1 minute. Tingnan natin, paano tayo magkamali. 718,000 pesos. 718,000. All-rounder to mga ito. Ibig sabihin, yung kanyang design, yung style niya, even mag-touring ka or mag-racetrack ka, pwede rin to kasi ang sports bike yung datingan nito, Ninja 1000 SX. Inline 4, kaya talaga yung ating exhaust sound, quality rin po, napakaganda ng ating exhaust sound para dito. Ang presyo niyan, 718,000 pesos. Ayan, so meron na tayong pinakita sa inyong dalawang motor, Gusto naman tayo sa ating another muscle bike. Yan po, napaka-astig ng pormahan nito. Itong ating Z1000R. Yan po, napaka-porma rin ito mga idols. Kita naman po yung exhaust muffler niyan. Solid din, Twin exhaust, Inline 4 din to, 1000cc. Talagang super astig din. Brembo rin yung ating mga ginamit na caliper, saka yung Brembo disc din, At siyempre, naka-all-ins din na suspension to. Kaya talagang pormahan ito, talagang napakagwapo ng datingan mo dito. Siyempre, relax din yung ating riding position para dito. Itong ating Z1000R, ang presyo po nito, 710,000. So, 710,000, meron na kayong ganito kagwapong muscle bike. Di ba? Ano pang gusto nyo mga idols? Meron pa tayo dito. Another Z series. Z650 naman. Kung gusto nyo naman po ng sakto lang, middleweight category, 2-cylinder, 650cc with ABS na rin at traction control. Ito ang ating Z650. Ang presyo naman po nito, 433,000 pesos. Below 500k na ito mga idols. So meron ka ng 650cc na sports muscle bike. Ito yung ating naked bike. Napaka-forma rin ito. Kita niyo yung kanyang style. Di ba?
So 433,000 dito po sa ating Z650. At syempre, hindi mawawala yung mga sports bike natin dito. Eto, meron tayong ZX25R. Ah. So itong ZX25R natin, inline for 250cc. Standard version to, no? So itong ating standard version, ang presyo po niyan ay 393,900 pesos. All black. So kung gusto niyo ng all black, meron din tayong special edition, yung ng mga KRT color, ano? Naka KRT or Kawasaki Racing Team color. Ang presyo naman ng ating special edition, 428,900. So yung ngayon po, wala lang tayong display ng CX25R SE, pero meron naman tayong bagong release din po. Hindi natin inabot, ano. So, sa mga Diyos natin, alam ko ang gusto nyong malaman kung may stock tayo dito ng ZX4RR. So yun po yung mga nagtatanong sa atin. Ang dami po nag-PPM. Meron na po ba kayong unit ng ZX4RR? Unfortunately, wala pong available ngayon. Kari-release lang ng isang unit last time. Nabenta kagad isang unit. Kasi nga po meron na tayong reservation list. May pila na. So ibig sabihin na kailangan nyo po magpa-reserve ngayon dito sa Kawasaki Pangasinan para pag may dumating na unit, kung kayo po ay nasa listahan na at available na yung cash ninyo or ang pambayad ninyo, pwede nyo makuha yan. So ang dapat ng diskarte dito, magpa-reserve na kayo kung gusto nyo pong makabili ng ZX4RR. Meron tayong contact number dito, si Ma'am Arlene. Tawagan nyo lang siya kung gusto nyo magpa-reserve ng ZX4RR. Siyempre, alam ko maraming gustong bumili nito eh. Ang hirap talaga makakuha ng units na to, kaya yun po yung dapat ng diskarte natin. Huwag na kayo maghintay, magpa-reserve na kayo. Yun po yung dapat natin gawin. Okay, so yun po yung ating another bike, CX25R. Meron din tayong Ninja 650 rito. Ayan, kung gusto nyo po ng Ninja 650. Actually ito, 2022 model to. At meron din ng special discount, ano, kung gusto nyo bumili nito. So yun po yung ating Ninja 650 na white and green color, ano, o gray color to. Meron tayong 2023 model, yung color red naman, ano. So yung ating Ninja 650, ang presyo ng 2023 ay 452,000. 452K po para sa ating Ninja 650. At sa Versys naman, mahilig kayo sa mga adventure touring bike. Perfect tong ating bike na to, no. Marami kayong madadalang gamit dito pag meron kayong mga panniers na nakalagay dyan, may top box. Siyempre, ito pag bumili ka nito, lalagyan mo pa ito ng auxiliary lights, magandang busina, at siyempre maganda rin itong pang long destination ride, ano, mga pang punta tayo sa mga malalayong lugar, or kung gusto nyo mag Ironman challenge, ano, pwede nyo gamitin to. Perfect tong ating Versys 650 na to. So 2023 model din to, at ang presyo naman po niyan 499,000 pesos. So in 500,000 meron ka ng 650cc na adventure touring bike. Yan po ang ating Versys 650, mga idol. At syempre meron din tayong mga off-road bikes dito kung gusto niyo po ng off-road bikes. Ayan. So itong ating KLX 150BF 134 to. 134,000. Alright. So 134,900 kung gusto niyo po ng off-road bikes, ano. Ang ganda nito. Ito yung pinaka-latest na color version ng ating KLX 2023 model. 134,900 dyan. Ito naman, meron tayo dito, KLX 140 RF. Ang presyo naman ito, 149,000. May discount na po kayo. So yan, available tong ating 140 RF. No? Mga off-road bikes na gusto nyo. Panlaro lang talaga to, ha. Itong ating 140 RF na to. Ayan. So available to, mga guys. Meron po, ang dati po ng SRP ay 160,000. Ngayon po 149 na lang. So meron kayong 11,000 na discount para po dito sa ating off-road bikes na to. O, di ba? Dito lang po 'yan sa Kawasaki Pangasinan. 'Yun. Itong ating KLX 150BF, again 134,900. So shoutout po sa mga idol natin. Paki-like po yung ating video sa mga nanonood ngayon. Naka-live po tayo dito sa Kawasaki Pangasinan at kita naman po nyo sa background natin, alas po ng ulan, ano. Of course, meron tayo ditong Ninja ZX. Idol pa shoutout supporter from Angeles, Pampanga. Yun, si Sir Maribel. Ayun. Si Idol. Tignan natin yung kanyang chat. Marvin, si Sir Marvin. Idol Marvin from Angeles, Pampanga. Shoutout. Si Idol Freddy.
Yun, bibili daw siya ng Eliminator 450 ABS version. Ano pang ginagawa niyo mga idols? Magpa-reserve na kayo sa Kawasaki Pangasinan. Ha? Baka September meron na pong available unit. Kaya hanapin niyo na si Sir Joel o si Ma'am Arlene. Sigurado po yan. Pag dumating yung unit na yan, maganda yung mauna na kayo. So, Eliminator 450 ABS version, yung standard, 360,000 po ang kanyang SRP. At yung atin namang Eliminator 450 Special Edition, 380,000 pesos. So yun po yung difference nila. 20K po ang difference. Pero syempre, mas maporma yung ating Eliminator 450 na Special Edition. Ano. Meron siyang mga accessory na talagang mas pumogi pa yung formahan nun. So shoutout po kay Idol. Shoutout po kay Idol Freddy from... saan po nakatira si Freddy? Ayun. Shoutout po kay Mr. Oliver. Yan. Shoutout from UAE. So, layo pa ni Sir Oliver, ni Idol Oliver, from UAE pa siya. So, dati tayong galing dyan sa Dubai. So, ingat-ingat po dyan sa United Arab Emirates. Yan po. So, Idol, itong ating ZX Ninja 6RR na to, special po ito mga Idol sa, mayroon tong special discount para sa inyo mga Idol. Ang kanyang pinaka-SRP po ay 1,550,000. Ito po, binibenta na lang ng 1,350,000. So, meron tayong 200,000. Mga idol, sa 200,000 na discount. Ano pang iniintay ninyo? So, sa mga nanonood dyan, kung may pambili kayo nito. Ayan. Watching from, yun, si Idol. Shoutout po kay Idol. Christopher Hamak. Idol, watching from your live. Oh, thank you, best. Thank you, Idol, si Christopher. Nanonood sa ating live. Ito po, meron tayong discount. Ulitin ko sa inyo. Yun, si Sir Alvin Ibarra. Shoutout daw from Dubai. Aba, o nga naman. Kamusta po ang Dubai ngayon? Na-miss ko na yung Dubai. Ang ganda-ganda ng lugar na yan. So, shoutout po kay Idol. At ito, Ninja ZX6RR. Meron tayong, 6RR. ZX10RR. Meron tayong special discount. Tingnan na po natin yung presyo. 1,550,000. Discounted price, 1,350,000. 200K mga idol. Pero ito po, hindi po ito brand new. Ito po ay merong konting, nagamit siya ng, ng sa racetrack. So, parang binibenta nila. Pero ito, 400 lang yung kanyang odometer. 400. Meron ka ng 200,000 discount. Yan po mga idols, Ninja ZX10RR. Available to. So, sa mga gusto pong bumili ng ganito kagapong super sports bike, ito yung dating WSBK na sports bike, ginagamit ni Jonathan Ray. Yan, yung mga racer natin. So yan po ang ating presyo dito, 1,350,000 na lang. Meron tayong 200,000 discount para dito sa ating super sports bike na to. Kaya napakaganda ng ating promo para sa kanila. Again, itong ating Ninja Z1000 XX, ayan, all-rounder bike. Ang ganda, Lalo na kung nilagyan nyo po nito ng mga panniers. Meron tayo ditong nilagay na box. Yan, may nilagay tayo na top box. And kita naman po ninyo. Sasakyan ko tatry ko isakyan. Alright. So yan po, sinakyan ko na yung Ninja 1000 SX. Alright. Grabe, ang ganda. Ang komportable yung seats niya. Talagang rin, malambot yung kanyang upuan. Tapos yung pagkakagrip ng ating tuhod, Ayan, kita nyo. So talagang quality rin po talaga. Mayroon na rin siyang Kawasaki immobilizer. Naka TFT full color with Kawasaki Radiology app yan. Meron tayong Bluetooth connection. So, kita naman nyo yung kanyang mga selection, So dito meron tayong riding mode. Pwede nating ilipat-lipat dyan. At yung ating traction control, yung ating mga pass switch, nandyan. Kill switch, yung hazard switch, di ba? Alright. So itong ating Ninja 1000 XX, ang presyo po niyan lagin ay 718,000 pesos. 718,000 pesos. So shoutout po sa ating mga nanonood ngayon, 75 viewers. 75 viewers po tayo. So shoutout po sa inyong lahat. At meron tayong mga classic bike. Ito, kung mahilig kayo sa mga classic bike, ito. Ayan. Z650 RS. Retro style. Meron tayong i-reveal sa inyo ang laking discount. So ito po, meron silang presyo na SRP 469.
Ngayon po, ang presyo na lang niya is 399. So, meron kayong discount na 70,000. O, di ba? Ang laki, di ba? So, cash payment lang po yan. Meron kayong discount na 70K. At dito naman, sa ating Vulcan, meron din tayong discount. 415,000 yung kanyang presyo. Ngayon po, ang presyo na lang niya ay 399,000. May discount kayo na 16,000. Aba, 399,000 na lang po itong ating 650 na Vulcan S. Di ba mga idols? Kung medyo tight yung budget ninyo, meron tayong mga model dito na merong malaking discount. Grab nyo na yung offer mga idol. Meron din tayo dito, special edition, yung 50th anniversary, Kawasaki Z650 RS. Ang kanyang presyo before, 481, ngayon na lang po ay 429. So meron tayong 50,000 discount. Ang laki din ang discount para dito. Ito, super formado tayo dito, Ayan, So mga idols, yan po yung mga classic bike natin, touring bike and retro style with big discount, Meron silang promo dito. Diyan lang po yan sa Kawasaki. So, eto, meron din tayo ditong C900 RS retro style. Yan po, Ito, 1,000cc na to. Inline 4 din. Siguradong ang ganda rin ng exhaust sound natin para dito. Retro style din to mga idol. Ang kanyang SRP, 664,000. Meron din po tayong discount para dito. So, yan. Ang kanyang magiging presyo na lang po dito ay... So, yun pala yung kanyang SRP, 664. So, dito tayo mayroon discount sa mga 650 RS, At saka sa ating Vulcan, meron din tayong discount. Yan po mga idols yung mga model na naka-display nila dito. And meron din tayong Suzuki Big Bikes dito sa kanila. Sa kabila naman po yun. At ipapakita ko rin sa inyo yung kanilang mga units doon. Gusto nyo bang pumunta tayo ngayon doon? So yan, shoutout muna sa mga idols natin, 68 viewers. Hindi bumababa yung viewers natin ngayon. Medyo maulan po ngayon dito. And yung kanilang branch, located po ito sa Pangasinan. Tapat lang po tayo ng Robinson. Ayan. Kita niyo po yung Robinson. Ayan, napakalaking Robinson Place, Pangasinan. Katapat na katapat lang nila to. So hindi kayo maliligaw mga idols. Hanapin niyo lang tong Robinson Place, Pangasinan. Nasa tapat lang niya itong ating Kawasaki Big Bike Store. Diba? Solid. Siyempre, meron tayong Z1000R dito. Napaka-forma. Again, ang presyo nito, 710,000. 710,000. Alright. Yan po yung ating update sa inyo mga idol. September price na po ito. Hindi na po ito magbabago till this month of September. So, yan lang po yung ating update sa inyo. As of today, wala tayong Ninja ZX4R naka-display dito. Ang gawin nyo, magpa-reserve po kayo ng unit ninyo. At kung gusto naman po bumili ng Eliminator 450, magpalista na kayo dito. Magpa-reserve na po kayo. Kasi ang mga units very limited. Paisa-isa lang daw po. So, ang update natin sa inyo, 1 unit lang yung magiging ating available. So, agawan na yan. So, sino man yung magkakagusto ng ating unit. So, puntahan natin mga ilos yung ating Suzuki Big Bikes pa tayo kay Sir Joel, So, para malaman natin kung ano yung mga model na available nila dito para sa Suzuki. Yan. So, diretsoin na natin to. Itodo na natin dito. Ayan. Yun. Ito yung pinaka-showroom po nila ng Suzuki. Di ba? Yun. So, dito sa Suzuki, ang dami rin nila naka-display mga units. Isa-isain din po natin to. At hingi tayo ng presyo para siguradong... Alright. So, ito ang ating presyo para sa ating mga Suzuki Big Bikes. So, saglit lang, tignan muna natin, paikutan muna natin sila. Ayan. So, meron tayo ditong DSX-S GT, 1000cc, inline 4 din to. Meron din tayong DSX-R, 1000cc rin to. So, available tong mga units na to mga idols. Kung naghahanap kayo ng Suzuki Big Bikes, perfect tong ating live video sa inyo kasi kasama na rin ang presyo maya-maya. Ibibigay ko sa inyo, i-reveal natin yung mga price niyan. Ayan, yan. Meron din tayong maxi scooter, Burgman 400, Yan, napaka-forma nito. So, kung gusto niyo po ng easy ride lang, scooter, maxi pa to. Siyempre, kumpleto na rin to. May traction control, may ABS, 2023 model, Burgman 400, yan po. And meron din tayo ditong mga adventure bike. So, meron tayong 1000cc
Itong ating Bistrom 1050 DE. Yan po yung latest model, ka-launch lang to ng Suzuki sa atin. At meron pa tayong isang model niyan, yun namang 800 DE. Yan. So yun, meron tayong stock din dito mga idols. Kung naghahanap po kayo ng mas mababang displacement, 800 DE, ito. Ang kulay na to ay blue and black combination. Ang forma rin, So ito, ating 800 DE, available ngayon dito sa Suzuki Big Bikes Pangasinan. Katabi lang po ito ng ating Kawasaki Big Bikes. Again, meron tayong iba pang kulay ng ating 1050 DE. May black color dito. Meron din tayong Champion Yellow. Nakita nyo sa kanina. At itong ating mga GSXX 1000. Ito yung ating muscle bike na 1000. Ayan, metallic Triton blue yung color niya. Napakaganda. So available din ito. Plus yung ating GSXX GT naman na 1000cc rin. So yan po yung mga units na nakadisplay ngayon dito sa kanila. At kung naghahanap po kayo ngayon itong GSX S1000, ito na, pagkakataon nyo mga idol. So, kontakin nyo na po ang ating salesperson dito, si Ma'am Arlene o si Sir Joel po, yung branch manager natin. At directly, tawagan nyo na sila para makuha po ninyo itong mga units ito. Again, bibigay ko sa inyo yung presyo po ng ating GSX S1000 para sa kanyang SRP. Ito po ay may presyo na 755,000, meron ka ng napaka-formang 1000cc na inline 4 din po ito. Kita nyo yung kanyang inverted suspension, upside down, Brembo rin kanya yung mga disc, saka yung kanyang caliper. Siyempre, meron din siyang ABS at traction control. Quick shifter na rin siya. Ayan, may quick shifter yun. So, bigyan tayo ng brief introduction itong DSX 1000 ni Sir Joel. Ayan. Sir, yung kanyang specs and features, meron din bang riding modes to? Yes, sir. Yun. So, si GSX 1000 may riding modes. Naka-ride-by-wire na rin to, di ba? And traction control. Yung quick shifter nga po natin. Quick shifter meron din. Wow. So, super loaded itong ating GSX 1000 na to mga idol. 755. Sorry. Agile po ng bike. Yes. For city riding, kahit sa long ride, Okay na okay ito. Pang, even pang city, pang touring, punta man kayo sa malayong lugar, pwede rin to. Siyempre, expressway legal to. 1000cc. Ang kagandahan niyan, inline 4, yung mga naghahanap ng screaming sound, ayan po, perfect sa inyo yan. Magandang po ito. All Suzuki bikes are 100% Japan made. Yun, sabi nga Sir Joel, 100% legit made in Japan mga idols. Ito kung hinahanap nyo quality, reliability, nandito na lahat. Made in Japan, mismong Japanese pong gumawa yan. Kaya wala kayong problema dyan. So yan po ang kagandahan ng ating Suzuki bikes. Talagang pagdating sa quality, made in Japan po ito. And siyempre bigay ko rin sa inyo yung presyo ng ating GSX-S GT 1000. Yan po ay 815,000 pesos. Promo po tayo dyan. May promo daw sila. 30,000. Less 30,000? Yun, mga idols, nagulat ako, 30,000 pa. So, meron tayong 815, magiging, magkano na lang? 785. 785 na lang po, para dito sa ating GSX-S GT. So, Offer lang yan, sir, mga sir. Kaya magbadali na tayo. Ayun. So, yung ating offer na to, limited time lang. Siguro, pag may units lang siguro. Po. So, pag nabenta na tong unit na to, wala na. Magmadali na sila. Kaya magmadali na kayo, hurry up na. Mga idols, yung mga tinatago nyong savings dyan, ilabas na, i-withdraw nyo na. Diba? 815, magiging 785,000 na lang kasi meron tayong 30,000 promo discount. Wow, diba? So, solid. So, ito namang ating 1050 DE, yung ating Bistrom. 899, magiging 869 na lang. Less 30,000 din. Less 30. Yan mga idols 899 magiging 869 na lang. Special promo discount lang din po tayo. Ito, special promo discount lang din. Bagong-bagong model to mga idols. 1050 DE, kalalabas lang nito. 30,000 discount po para sa mga gusto kong bumili nito. Pagdating po sa financing, ano yung pwede nating applyan? Sir, meron po tayong in-house financing under RBO financing. So, pass approval po dito as easy as 3 days approval. Kayang-kaya ba sa kumpleto sa mga requirements? Yun. At hindi po ganun kahirap yung requirement na hinihingi. Yun ang ating magiging assurance kay Sir Joel. I-assist po na kayo pag gusto nyo mag-apply ng
financing sa kanila. In-house po yan, RBO financing. Pwede kayong Hindi na po mag-apply. tayo mahihirapan kasi pagpunta nyo po dito, nandito lang din po sa building, ang office ng RBO Financing, katabi-katabi lang po natin. Katabi lang nila. So hindi kayo pupunta sa ibang lugar. Kalapit lang nila. May sarili silang office yun. Nakikita nyo yung kwarto na yun. Yun po yung kanilang office ng RBO Financing. So ma-assist kagad kayo at ma-approve kagad yan. Mabilis lang in 3 days. So yan po. Meron tayong cash and bank in-house financing para dito sa kanila. Again, ang ating presyo nito 899, may less tayong 30,000, magiging 869 na lang. Para po, special, limited time offer lang yan. So mga dos. Ito namang ating 800 DE, 699,000 po ang ating presyo rito. So ito, bagong-bago lang to, press na press pa to. Kabababa lang po ito. Kumbaga, kararating lang itong ating units na to, kaya po tayo napapunta rito kasi sinabihan tayo ni Sir Joel na meron na silang bagong unit na to, kaya right away, in-update ko kagad yung mga idols natin na nakatira o malapit dito sa kanilang branch. No? Kung Pangasinan area ka, or La Union, or Tarlac man yan, again, mag-drop na kayo dito. Madali lang puntahan yung kanilang branch, tapat lang ng Robinson Place, Pangasinan. Ayan, ang presyo po nito again, 699,000. 800cc po ito na Bistrom. Napakaganda. Ito yung merong traction control, tapos merong gravel mode. Ganong katindi. Meron tayong gravel mode dito. Naka-rim 21 na rin po. Yo, naka-rim 21 inch yung ating front tire. Naka-rims and spoke 21 inch mga idol. Inverted shocks na rin po tayo. Ayun, inverted shocks at siyempre monoshock sa likuran. Yan, ito yung kagandahan dito, Talagang sabi nga nila pag Bistrom, yung comfort saka yung reliability ng kanyang mga components at pyesa talagang quality. Made in Japan, napaka-durable niyan. Agility, handling, sulit na sulit ka diyan. Walang problema yan. So ito, punta naman tayo dito sa kanilang another bike. Ito naman yung ating 750cc na naked din. GSX-X 750. So meron din tayong color dito na Triton Blue, metallic Triton Blue. Inline 4 din to, 750cc. Yan, naka-inverted forks din, naka-Nissin caliper, dual disc yung harapan with ABS. May traction control din to mga idols, kaya wala kayong worry dyan. Pagdating sa safety, solid tong ating GSX 750 na to. And siyempre, ang presyo po niyan ngayon ay 568,000 pesos. So yan, made in Japan to mga idols. Quality, durability, wala na kayong mahihiling pa. Ang presyo niya 568,000. Screaming din ang kanyang sounds dahil inline 4, napakalakas din. Yan po, available dito ngayon, meron pa tayong unit. So I think pagka pumunta kayo bukas dito, halimbawa, nagustuhan nyo to, right away, pwede nyo kagad ma-release yan. Pwede nyo kagad iuwi yan. Basta may dala lang kayong helmet saka pambayad nyo. Siyempre, kailangan yung pambayad. So ito, meron tayo ditong Katana. Ito yung ating iconic brand ng ating Suzuki. Yan. Sports naked bike din to, 1000cc. Inline 4 din. So itong ating Katana naman, ang presyo nito ay 817,000 pesos. Naka-promo po yan. So may promo rin sila dito. Yes, 80,000. Oh my goodness. Kita nyo yan mga idols, papakita ko sa inyo. Baka sabihin nyo, hindi legit Nakalagay dyan, Less 80,000. Ang SRP 737 na ngayon. Before 817. Limited units na lang po yan. Limited units. Collector's item na kasi yan. Yung bike na yan. Totoo yun. Collector's item to. Kasi nga, kita naman yung design niyan, made in Japan yan. From the word katana. Di ba? Japanese word din yan. So, napakaganda nitong ating katana na to, 1000cc. Limited time offer lang yung kanilang discount. So, kung ito, makuha bukas ng isang subscriber natin at mayroon pang isang subscriber na kagusto rin, naunahan siya. Wala na tayong magagawa doon. So, paunahan na lang tayo dito mga idols. Paunahan na lang. So, yung mga may gusto po ng Katana, sports, naked muscle bike to, Yan po. Ang inyong available dito. So, yun. Meron pa tayo ditong sports bike, yung ating GSX-R 1000cc. Ayan. Ang presyo nito ay saglit, hindi ko makita. 955. 955. Yun. Pero naka-promo discount din tayo dito. Ngayon, 899. O yun, di ba? Sabi nga ni Sir Joel, parang gusto niya atang ibenta lahat dito ng model nila na may discount Napansin natin So ito, 955 ang kanyang, pakita ko sa inyo para legit 955. Ngayon po, ang presyo 899. So, imaginein mo, meron kang discount na 56,000. Alright, di ba? Meron tayo ditong sports bike. Super sports bike to. Kita naman yung kanyang pormahan, di ba?
Made in Japan, durability, quality, siguradong maganda yung magiging performance niyan. At dual disc din, Brembo, upside down forks. Siyempre, meron din tong mga riding modes, naka-ride by wire din to. Sulit na sulit ka na rito mga idols, 899 yung kanyang magiging presyo. So 56,000 yung kanyang discount ha. Talagang solid itong ating naging live update sa inyo kasi marami tayong naibigay na information sa inyo na mayroon silang mga promo pala dito ano. So quality at salamat po natin idol si Sir Joel. Again, invite niyo po sila idol. Muli po, maraming salamat sa panonood po ng live ni Idol Goyet. Yan, thank you. So salamat po sa lahat po ng nag-tune in sa kanyang live. Then hopefully po makita-kita po tayo dito sa Wheeltech Big Bikes kung saan narito po ang Suzuki Big Bikes, Pangasinan at ang Kawasaki Big Bikes. So feel free po na pumasyal dito. Kahit po hindi pa kayo bibili, wala pong problema. Pwede po ditong tumambay muna. Tingin-tingin mo muna kayo. Ipil mo muna. Ipil mo muna yung mga bike na meron po tayo dito. At patutunayan po sa inyo, hindi po kayo magsisisi. Yun mga idol. So salamat. Maraming salamat po at magandang hapon po. Yun, thank you mga idols. Alright, so yan po ang ating live update sa inyo. Salamat kay Sir Joel from Kawasaki Big Bikes Pangasinan. At yun nga, hopefully magkita-kits tayo dito. Actually malapit lang din tayo dito kaya kung gusto niyo pumunta rito at gusto niyo rin akong makita, no, siyempre bigyan ko kayo ng sticker. Ayun, i-PM nyo lang ako sa ating FB page, Boyd Salabarria. Yan, i-follow nyo muna yan siyempre, i-like at follow nyo yan. Tapos pag pumunta kayo dito, PM nyo lang ako. Pupuntahan ko kayo dito at sasamahan ko kayo na magtingin ng mga bikes display nila dito. Kaya shoutout po sa mga nanonood, 70 viewers po ngayon. Paki-like po yung ating video bago kayo mag-live, itapusin yung ating live. At salamat po sa inyong mga suporta mga idols. Shoutout po sa inyong lahat at ride safe po. Bye-bye!